Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, magagawa tayo ng slime! So, ito ang gamit ko. Ito yung bagong labas na Ariel. Ganyan siya. Meron tayo ditong spoon, glue, glitters, and bowl. Tapos meron Ariel, diba? Let's get started! So, ilalagay ko na tong white glue sa aking bowl. Yan. So, buksan na natin itong glitter. Bubuksan ko lang siya ng scissors. So, yan. Open na siya. Lahat na siya. So, hindi ko na lalagyan siya ng kulay kasi nakulay yung glitters. Mix! Ayan, di ba nakulay yung glitters? So, lagay na natin yung activator. Yan, ganang dami. Kasi, matagal ko mag-activate. Tirangkit lang siya. Diba? Tagal na mag-activate. Wala, napakadaming Ariel. Tulad nito, daming Ariel. Oo, malalaglag. Pakita ko na lang sa inyo kung masyado. So, yan. Malapit na siya mag-activate. Ay, naku, naurong itong lamesa. Malalaglag. Ito malaglag. Oh my gosh. I'm sure. Pakita ko na sa inyo kung activate na siya. Guys, naputol yung kutsara. Hindi pa siya activate. Na maayos. Paano mag-activate? Nangangalay na ako. Lalahat na ito. Yay! Lahat na siya. Tagal na. Ay, kaya ayaw mag-biglo pag nagkagawa ng slime. Ayaw mag-biglo. Kasi tagal ko mag-ganto. Hindi ka na siya mag-over-activated. Oh gosh. Oh my gosh. Minsan na yun. Laga. Yan. Kamay ko na siya. Yeah.
Ay. So, yan. Nice. So, dito na nagtatapos ang video to at mahaba-haba na. Bye-bye!